Nagluto ko og kuan kanang paksiw nga ulo sa salmon. Ano siya? So, ako na siyang paksiwon. So, gibutangan na ako siya sibuyas bombay. Nanapo ko loy adire o kanang ahos. Okay. Sinigang salmon head. So, nagpabukal na ko tubig. Butangan na ako loya, butangan na ko kamatis. Then, ano siya ang sibuyas. So, ano siya for sinigang and kami for pakso nga head salmon. Sinigang nga head salmon. Sa kuan jury. Wala, maluto na siya. Alright. I put some pepper. Tama na rin ako siya ng kato-kato white vinegar. Oh, na-siya sili. Tama na ko siya olive oil gamay. Tangan ako na siya yellow squash. Marami siya. Hanggang kami sa na maluto ang akong sinigang na salmon. I'm excited to eat. Naluto na ako ang sinigang salmon, pakso ng salmon, and ito po coconut water. Ganyan ko ano ba kayo ito ng fresh na coconut juice. So magsugod ako sa mukbang.